mahulog. Pangutanay, ganahan kasi mahulog. Alhamdulillah. Pangutanay. Ulo ka ba na Oy, bukong biyahan ni Pagpanji. Anak mo sila. Alhamdulillah, siya mo ang guys. Anak. Nakakat na kapit pa mo ay. Sino ba? Ôi ôi lại la alhamdulillah. Ako na ay mo lang naton.
mo ni Pabi ay maray. Okay, thank you, Tataray. Okay, kapag kumagin ulit, Tataray.